Okay, pag-aralan po natin yung uh, mga requirements ng uh, BIR tungkol ho sa financial statements. At madalas kong sabihin sa inyo na ang financial statement po ninyo ay uh, dapat ho ay naiintindihan. Kung hindi nyo pa napanood yung first part nito, part 1 and part 2, ito yung part 3. So, pag nakatanggap kayo ng letter ng BIR, katulad ho nito, i-analyze natin para hindi po kayo magkaroon ng mabigat na problema kasi ang problema ho ay nagsisimula sa hindi ho ninyo pagkakaintindi nung problema. Eh sir, yan bang binibigay mo sa amin ay problema? Pag nakatanggap po kayo ng uh, BIR letter, nag instigate po yan ng problem. Lalong-lalo na sa mga hindi nakakaintindi ng sinasabi ng BIR letter. So, isa, ito ho ay nakupo. Ang balita natin is uh, almost 100,000 po ang nakatanggap ng letter na ito. So, i-expose ko lang ho yung questionable acts ng revenue officers na nag-frame nito o nag-initiate or pumirma. So, mapapansin nyo rito sa letter, kadalasan ganito ho ang simula. Of course, may dear. Ibig sabihin ng dear madam sir, yon eh, yun. O, para sa mga presidente ho ito. Sa mga treasurer, yan. At sa mga chairman of the board. Okay. So, pinatutungkulan po kayo rito. Kung kayo ay presidente, o mahal ho ninyo yung presidente ho ninyo, mahal ho ninyo yung treasurer ninyo, at mahal ho ninyo yung chairman of the board ho ninyo, eh sabihin nyo sa kanila na ito ho yung paraan ng pag -a analyze ng letter ng BIR. Sabi po dito, sabi dito, oy, sabi gano'n, Mister ah, Mr. Tax Specialista, in accordance with Section 6 ng Tax Code, may power si Commissioner na mag-assess at mag-prescribe ng additional requirements. Tapos, sinight niya yung Section 6, letter A. O, yun ho yung sinasabi. So, basahin nyo yung Section 6 at saka Section A kasi related dito sa financial statement nyo. So, ang sabi doon, Si Commissioner, tanong, yung bang pumirma nito si Commissioner? Kung si Commissioner, approve. Kung hindi si Commissioner, ay yung mabababa, halimbawa, chief ng assessment, chief ng collection, director, revenue district officer, group supervisor, revenue officer, e eh parang naliligaw sila. Nakakalimutan nila na hindi sila commissioner ng BIR. So, therefore, doon pa lang may question na. Intriguing, di ba? Bakit kasusulatan ng hindi commissioner na nagpe-perform ng function ni commissioner? Questionable ho yun. Pwede nyo i-question yon. So, sinasabi dito, meron na kong karapatang mag examine ng return. Correct! Meron kang karapatan. Di ba? May, may karapatang kang mag-prescribe, sabi dyan, ng kung ano-ano. Provided, ikaw si commissioner. Kung hindi ka commissioner, huwag kang mapantot. O, sabihin mo ganun, huwag kang mapantot. Baka ikaw mabantot. <laughs> ba diba? So, pag-aralan natin yung kanyang letter. Sabi dito, meron daw preliminary procedure for assessment. O, sir, binibigyan ka ng tip. May preliminary uh, procedure. E, eh, di ano ho yun? Sabi dito, ina-analyze daw nila at ine-evaluate yung compliance level ng taxpayer, compliance level. So, dapat ikaw taxpayer, ikaw presidente ng company or accountant, sinasabi na ng BIR compliance level. So, kung gagawa ka ng financial statements o ng income tax return, dapat sa notes to financial statement mo nando doon yung compliance level. So, kung hindi mo naiintindihan yung compliance level, eh, may dyan lang ho yung mga numbers natin. Kontakin nyo po tayo, ha? So, meron daw silang system na nandoon sa RMO 5-2012. Eh, di ba sahin mo? Ano yun? Ano? At yun ba ay applicable sa'yo? Yun muna ang titingnan mo, eh. Use your kokote. Applicable ba sa akin yung RMO? sinasabi lang niya, meron kami. Ang susunod is, applicable ba sa'yo? Kasi sinasabi, meron kami. Tapos, sasabihin niya, applicable ba? O, so, questionin mo yon, Questionin mo. Okay? Next is, eto daw yung ginawa nila. In-evaluate yung income tax mo at saka yung VAT. O, di-check mo. Sa 2023, at 2022. O edi check mo, ito daw yung binayaran mo 2022 sa income tax at ito yung binayaran mo sa 2022 sa BAT. Pero nung 2023, nagbayad ka lang ng ganito. At sa BAT is nagbayad ka ng ganito. Negative. So, ibig sabihin, nag-decrease daw yung payment mo. Kaya sinasabi, your tax due are considerably low kinumpir yung dalawang periods. Okay? Simple lang naman, mag-analyze tayo. Yung anak mo, yung anak mo, yung anak mo na ang edad ay limang taon, hindi ba siya magbabago pag siya ay nag-edad ng six? O, oh, di ba? So, definitely, may changes because ang tao ay nagbabago maaring magbago ang kanyang muka, kanyang uh, katawan, yung kanyang lam, lam, uh, balun balon, <laughs> yung kanyang uh, uh, tawag nito, balon-balunan. <laughs> Magbabago yon. So, sinasabi nila, bawal kang magbago. Sinasabi, bawal kang magbago. Yun sinasabi rito. <laughs> bawal kang magbago. Kasi, pwede kang magbago pataas increase. Pero hindi ka pwede magbago pa baba. Yun sabi niya. So, kung sabi niya, eh, therefore, eh, tingin namin, need for you to adjust your tax payment to improve your tax compliance. Wag ko kayong maniniwala dyan. Wag. Hindi porke. Porke! Bumaba ang iyong tax payment bumaba din yung iyong level of compliance. Kaya nga sinasabi ko sa mga tinuturuan ko, I-inform nyo yung BIR nyo sa through your notes to financial statement, yung level of compliance. Hindi ho ginagawa ho ng mga CPAs yan. Hindi ginagawa ng mga bookkeeper, mga CPA. Responsibility natin yan, accountability natin yan sa ating client. Na ma-inform natin yung uh, BIR officials, through our notes to financial statement or through our notes to annual income tax return. So, meron ho tayong gagawin para ho matutunan ninyo yung tamang notes. Kung ayaw nyong pagalaw yung notes to financial statement nyo, pwede ho kayong magdagdag. Hindi ho bawal magdagdag ng notes to annual income tax return wherein, sinasabi na nga ng BIR, ano yung kailangan nilang makita? Your level of compliance. So, idadagdag lang natin yun, sir. Malaki na ang matitipid nyo sa tax. Ano yung matitipid nyo sa tax? Eh, ito, pinagbabayad kayo ng 5 million, no? Tsaka 23,000. Ano ba yan? Sabi rito, pag hindi ka nagbayad, ito, di, dito, eh, very, very questionable to. Tsaka nababastusan ako sa mga ginagawa ng BIR official. O, nababastusan mo ako sa kaisipan ko sa mundo ko sa universe ko. O yan, nababastusan ako. Pambabastuso ito sa aking universe. Okay? So, sa legal threat, eh, sabi rito, in viewer of, we are hereby advise you to make necessary adjustment. Kunyari, dinaan pa sa advice. Di ba? Di ba kayo nag-iisip na ang tao nagbabago? E eh, di ba ang tingin nyo sa negosyo ay tao? Sabi nyo nga ay eh, juridical, person. So therefore, yung juridical person nagbabago din para din yung individual. Minsan may sakit, minsan walang sakit, healthy. Minsan may problema, minsan walang problema. Ganun yun eh. E eh, bakit pag bumababa ang tax na binabayaran, eh parang may kasalanan yung mga key officials ng korporasyon o yung may may ng single proprietor o sole proprietor. Mali naman yun. Pero ito ho ang punto ko rito. Okay? Uh, dagdag ko lang muna bago punta tayo sa punto na yon. Sabi nila, ang gagawin namin ay number one, failure to comply. Punyeta. Failure to comply. Ano i-comply mo? Hindi mo nga na-determine kung yung level of compliance niya is related doon sa decrease ng ano eh ng pakatangilong ko hindi <laughs> mo nga na-determine kung yung level of compliance niya is related doon sa decrease maaring mayroon siyang high level of compliance dahil nga wala siyang pambayad <laughs> 'di ba hindi walang logic eh Walang logical. Walang logical itong ginagawa ng mga BIR official sa mundo ko, no? So, nagbabanta. Failure to comply. nag ka, tapos nagbanta ka. Di ba? So, legal threat yan. Anong gagawin daw sa'yo? Magsusurveillance, mag-POS uh, evaluation, mag-o-plan kandado, inventory taking, audit, investigation. Puta, binugbog ka na. <laughs> so, ito lang para maiwasan natin itong maganitong uh, irrelevant action. Sayang ang pera. Ha? Kung ito ay minail, sayang yung sampung piso. <laughs> so, ang gagawin ho ninyo, mga ka-taxpayer kung minamahal, ay very simple. Ha? Sa inyong, wag na natin pakilaman yung mga CPAs. Matitigas din ang ulo niyan eh. Minsan, mga kakunaib yan ng mga BIR officials. wag naman sana eh, gumawa na lang po tayo, kayo na mga taxpayer kong minamahal, turuan ko na lang ho kayo, gumawa ho kayo every year, kung hindi pa nyo nagagawa ito sa 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, ng statement, uh, ah, notes to annual income tax return, at i-include natin, sinasabi ng BIR dito, yung gusto niya. Ah, para matigil na, include na natin. Ano yon? yung level of compliance. Yan lang naman ang gusto niya eh. Sige, lalagay na lang namin yung level of compliance namin dito. Ang dali lang naman pala eh. Level of compliance lang naman pala gusto mo eh. O, oh, yun yung gagawin ho natin. So, ang pinag-usapan ho natin, ano ang matututunan natin sa profiling system ng BIR? Tayo na yung mag-profile sa sarili natin at i-inform na natin sa kanila, huwag mo na kami profile. <laughs> Ito ho, yung aming level of compliance. Tuturuan so, ko ho kayo dyan, mas malaki ho ang matititibin yung tax kung tama ang declaration nyo sa inyong returns at sa inyong notes to uh, annual income tax return, value-added tax returns, and withholding Returns. Yan ho yung mga naka-available na remedies at answers sa future problem po ninyo. So with that mga ka-taxpayer mahal, peace and happiness be with you. Masayang hanap buhay, masayang pamilya, masayang buhay po sa lahat ng Pilipino. See you in my next video. See you sa internet.